Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a happy Wednesday. Hi, partner. Tayo agad. Sinang partner. Umaga. Partner. I'm Yali. Is it me or is it you? O, nawala muna si partner. Di ko alam kung ano nangyari sa kanya. Anyways, isang magandang morning po sa ating lahat. Pakatandaan, kabisyo, na dapat hahanapan mo pa rin ang kagandahan ng isang araw. It's important that you still wake up happy, diba? And you still try to live your day happily kahit na medyo may mga anxiety nararamdaman, medyo nakakabaliw-baliw sa loob ng bahay, ganyan. Partner, okay ka na? Yeah, yan yung medyo nakakataranta yung tipong nawawala yung internet mo tapos meron kang pinapanood na maganda, di ba? Ano nangyayari? Bakit mo nawawala, di ba? Highlight ng balita, highlight ng pelikula, highlight ng teleserye, tapos bigla yung pinapanood mo sa internet, di ba? Mga moment na How are you? Partner, I'm okay, partner. Medyo kinakabahan lang ako dito sa internet connection nating dalawa. Sasakit na naman yung ulo ng mga tambalanista nating nakatutok ngayon. Meron tayong tambalanista na nagsabi na alam mo, pag nanonood ako ng FB Live ninyo, nahihilo ako. Tapos, stress ako. Kasi may may paghang, nakakaloka, third world country problems, nakakalurke. Ano ba naman yan? So anyways, good morning po sa inyo lahat. Ano daw? Hindi ko rin naintindihan sinabi ko, hindi ko nadinig. Hindi lumabas sa monitor. hindi ko na, ikaw na nagtanong mismo, ikaw yung mismong nag-freeze, nakakaloka, ikaw mismo din yan itindihan yung tanong niya. Nakakaloka kayo talaga. Anyways, ang pagbati ko sa mga tambalanista natin, sabi ko kanina, habang hinahanap mo ang iyong sarili, partner, ang sabi ko kanina na hanapan pa rin natin ng kagandahan ang araw, di ba? Kasi there are times, lalong-lalo na kapag kaganito, di ba, na uncertain. Yun yung na-realize ko, partner, din ngayong ECQ, na if there is uncertainty, nagpapanik tayo. Di ba? Kasi tulad nito, uncertain tayo, ano na ba talaga pagkatapos ng MECQ as in medyo ECQ, di ba? MECQ is equal to medyo ECQ kasi ECQ siya na hindi naman. Kaya medyo lang siya. Medyo ECQ, di ba? So there is uncertainty, di ba? Tuloy pa ba ang negosyo namin? Masusustain pa ba ng boss namin yung needs namin? Magbubukas pa ba yung mall, di ba? Kaya nga, yung mga ganong klase mga eksena. Ano na pamilya ko, kami mabubuhay, paano na lahat ng mga bayarin ko. Correct, di ba? Ganon. Pero ang dami mo talagang questions kasi nga, yung uncertainty, yun yung ano ba ibig sabihin ng uncertainty? Yung hindi ka sure, di ba? Yung kapag ka hindi ka kasi sure, nawawala yung confidence mo, kinakabahan ka, nagpapanik ka, nag-iisip ka ng hindi maganda. Pero isa yun sa mga na-realize ko, partner, na kapag ka uncertain ka,
nagiging certain ka sa ilang bagay. Kunyari, pagka uncertain ka sa uncertain ka dito sa trabaho mo, may trabaho pa ba ako? Nagiging certain ka with one thing. Certainly, and I hope certain tayo with this thing, that nagiging certain tayo sa faith natin. Diba? I hope lahat nagiging gano'n, na parang if things go uncertain, kapag yung mga bagay-bagay ay hindi na tayo sigurado, certainly, maghahanap tayo ng pwede nating pagkakapitan na sigurado. Diba? Katulad ng mga ibang tao, partner, ang feeling nila sigurado sila is, sigurado sila na kapag kinulit nila yung barangay nila, magkakaroon sila ng ayuda. Diba? Yun yung, kaya kinakapitan nila ng husto yun. Na kapag reklamo sila ng reklamo sa Facebook ng barangay nila, parang certain sila na maririnig yung boses nila. Diba? So yun yung ginagawa ng times of uncertainty. We look for something that is certain. And dito sa mga nangyayari sa atin ngayon, sa time ng pandemic, sa time ng ECQ, GCQ, barbecue, banana Q, kamote Q, lahat na ng Q, 'di ba? I hope that what yung certainty na hinahanap natin is the certainty of faith. Yan. Yung magtitiwala tayo, yung kakapit tayo, correct. 'Di ba? Yung sinasabi mo, partner, uncertainties, totoo yun na parang pag lumabas ka ng bahay, tapos naglakad-lakad ka, walang direksyon yung paa mo Teka, saan ba talaga ako pupunta? Totoo. Parang ang bagal-bagal na nga ng lakad mo, wala pang goal yung direksyon mo. Kakanan ba ako? Kakaliwa ba ako? Mag-U-turn ba ako? Diba? Walang kaayusan yung pupuntahan mo. So, ganun din pag-apply natin sa buhay, yung sinasabi nating uncertainties. Walang kasiguruhan ang lahat ng mga mangyayari natin sa mga susunod na araw in terms of your family life, in terms of your work, lahat na sa pag-aaral, sa maraming aspeto ng buhay, hindi tsak mga susunod na. Pero tama yung sinabi mo, partner, ilang mga bagay na dapat kailangan tayong sure is yung faith, yung hope, and make healthy, diba? And your family as well. Kailangan yung siguraduhin natin na yung ako talaga sobrang pinag-pray ko na sana po, Lord, walang magkasakit sa pamilya namin habang kami ay nasa loob ng bahay or habang tayong lahat ay nasa ECQ. Kasi the moment na magkasakit ang isang family member mo, nakakatakot na baka nga hindi ka i-entertain sa hospital. Diba, ang dami na may mga nababalitaan tayong ganun. Tapos, kung magkasakit, since kulang nga yung budget mo, kung resources mo, paano kung maging malaki yung bills mo sa hospital? So, that's another problem. So, talagang pinagdadasal ko, Lord, sana po, habang ECQ, walang magkasakit sa pamilya namin. Sana okay kaming lahat. Yun yung mga bagay na dapat yes. Teka lang yung brief mo sa likod, pwede mong itaas kasi nawawala yung signal mo talaga yung brief mo kasi nasa baba, taasan mo, tandaan. Tandaan mo, partner, na yung signal mo nanggagaling sa brief mo. Itaas mo. Oo. Kaya mahina din yung signal kasi sigurado yung short na ginagamit ko. Tara! Ayan na naman yung maasim mong boxer shorts Ano ba naman yan? Nakakaloka, maasim na nga, butas pa yung gilid. Hindi yung shorts na mukhang bahag. Hindi, yan yung bagong uso ngayon kasi, partner, gets ko naman yan, ang init kaya. Ang init, ang sarap na mga ganyan. Pag nasa bahay ka lang, try mo mag-disconnect, partner, nag-disconnect ka na, tapos mag-connect ka ulit. Ay, alam mo na, wait. Kasi nagagalit na yung kapitbahay namin na wifi kasi ko araw-araw. Gamitin ko yung magpalit ka ng magpalit ka ng connection. Ayan, okay, diba? So uulitin lang natin na yung uncertainty ng buhay, yan yung, alam mo, partner, yan yung naiisip ko na na kailangan talaga na minsan, ang Diyos kasi natin, patawa yan God, our God is a crazy God. So, when He sees that things are going right, di ba, gagawa yan ng uncertainty sa buhay mo para mataranta ka di ba? So, ito, in the case of all of us, di ba, ito yung uncertainty, di ba, yung pandemic, di ba, na nagbibigay sa atin ng taranta. At dahil natataranta tayo, di natututunan natin
magdasal. O, di ba? Natututunan natin na ulit na kumapit sa Kanya. Kasi alam mo, ang Diyos papansin yan. Pansinin mo, nagkakaroon tayo ng mga matitinding mga problema. Tapos kapag ka nagkakaproblema tayo, anong ginagawa natin? Panikluhod. Naninikluhod sa Quiapo. Di ba? Naninikluhod sa Baclaran. Araw-araw nagdadasal. Mayat-maya nasa Adoration Chapel. O di ba? Kasi mga para-para ng Diyos yan para maalala mo naman siya. Kasi di ba, there are times when we are very, very happy kapag ka maligaya tayo na nakakalimutan na natin ng Diyos. O di ba? Kaya minsan, ibinibigay niya itong mga uncertainty na ito, mga ganitong klase, mga kemerut, mga problema sa buhay para, di ba, matutunan natin ulit na bumalik sa Kanya at magdasal. O di ba? Ganun yon. O okay na ba yung signal mo, partner? Ano na? Bye. Inayos-kinayos pa yun ng brief ko eh. Okay, feeling ko okay na siya. Pero naghahang pa rin. Nawawalay. Partner, game na to. Partner. Tapos binanang itsura ko sa camera. Nang bluetooth ng ilang kanya. Papunta ka na sa Agnas eh. Ano nangyayari? Ganyan. Okay ka na ba? Better ka na, partner? Partner, okay ka na ba? Okay. Nagpe-pretend ka na lang yatang naghahang, tinatamad ka lang magsalita eh. Sakit. Ako na po. Bumibitaw talaga yung internet. Nakakalurky. What's happening? I don't What's know. going on? Oh, better na ba yan? I think better na. Huwag ka masyadong gumalaw. Pag sumayo ka mabilis. Hi! Pag sumayo ka na mabilis, tagahang. O, tingnan mo. Nakakatawa yung tsura mo, partner. Nakakatawa talaga. Oh, carry ba? Carry? Carry ba natin itong i-push? Go, no? So anyways, nakakaloka. Wala pang messages masyado kasi kakastart lang natin. Babati sana ako. But anyway, salamat po sa mga kabisyo natin na tsinatsaga po ang aming malalang internet connection. Nakakaloka talaga ng bonggang-bongga. So anyways, good morning po sa inyo. Good afternoon, good evening kung nasa amang parte kayo ng mundo ngayon at nakatutok kayo dito sa Love Radio Manila FB page. Ayan, at nakatutok kayo sa tambalan. Kapit lang po tayo katulad ng po ng pagkapit natin sa gitna ng lahat ng mga problema at sa pagkapit namin ni Chris Chuper sa gitna ng pagbibitaw ng aming internet connection. Pasasaan pa isang araw. Partner, pasasaan pa magiging malinaw din ang pagsasalita natin at hindi nagiging parang naagnas na bangkay yung itsura. Actually, pabor yung ganitong itsura para makinis tayo, kunyari, hindi na tayo mga bako-bako na mukha. Pag sobrang kinis at kita yung mga floors na medyo, hindi ka nais-nais. So, happy na rin ako ng ganito. na medyo naagnas. Ganon. Hindi ko rin nasabi ko. Hindi ko nadidinig. Hindi mo nadidinig. Pakinggan mo lang yung sarili mo. Tapos hayaan mo yung internet na magtawid ng sasabihin mo. Good morning kay Connie Clemente na nakatutok ngayon. Ayan, sabi niya, Miss Nicole, ang pretty mo today. Ay, ang hindi mo alam, di pa ako naliligo. Nag-lipstick lang. Yan, sabi niya, nawawala man kayo pero dito pa rin kami walang iwanan. Yan. Good morning also to Mary Chris Torion Sanchez. Good morning sa mga kabisya natin dyan sa Los Baños, Laguna, kay Florida Angeles. Nako, tayo na lang ang natitira, Cebu City, NCR at Laguna. Ayan, sa MECQ after May 15. Ayan. Hello kay Clerigo John Jake ng Riyadh. And good morning, ay taray, si Evelyn Orozco
Velasco, watching from Bronx, New York City. At meron ding nakatutok mula sa Concepcion, Marikina City. Ayan. Good morning din sa mga kabisya natin dyan sa Vancouver. Ayan. So, kapit lang po tayo again sa ating internet. Tama tapos nakakahiya naman ang bagal ng internet connection natin. Pero syempre, kung nandito ka sa Pilipinas o kung galing ka rin naman sa Pilipinas, knows mo rin naman na third world country problems yan. So anyways, sanay tayo sa mabagal ng internet. Kung taga-Pilipinas ka. Knowing na talaga yan. Ano nangyayari? So anyways, sa lahat ng mga kabisya natin na natutukan yung unang parte ng tambalan namin bago kami bumitaw, 'di ba? Pinag-uusapan natin yung tungkol sa uncertainty. Partner, sakto merong nag-message sa atin. Sabi niya, "Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2010. Gusto ko lang pong humingi na advice regarding sa work ko. Ano pong gagawin ko sa boss ko na nagsisend sa akin ng mga bastos na message? Siguro po tigang na nga yung ECQ. At ako po ang napagbabalingan ng mga kakatihan niya." May asawa naman po siya at alam ko may kabit pa sa pagkakaalam ko. Natatakot ako na pagbalik ko ng trabaho, baka lalo niya akong basusin or pag hindi ako pumayag, mawalan ako ng work. Ang hirap pa naman po humanap ng work ngayon. Pwede po ba ako magreklamo sa DOLE pag ganito? Hawak ko po ang mga malalaswang text messages po niya. Papasok pa ba ako o hindi? Wag na po. Nako, Miss Nicole and Sir Chris, ang lapit na kasi na mag-GCQ na din. Yan. Nako. Partner, narinig mo ba yung medyo may pagkamanya niya si boss. Hindi medyo ang tawag doon, partner, manyakol talaga. Isipin mo, nagsisend ka ng mga mga bastos, ng mga messages sa staff mo pa, 'di ba? Alam pa ng staff mo na meron kang asawa. Alam din ng staff mo na meron ka ring syubet. Nako. Alam mo, una sa lahat dun sa kabisya natin na nag-PM, kung tinatanong mo sa amin kung pwede ka magreklamo sa DOLE. Syempre hindi ako taga-DOLE, 'di ba? Pero of course, pwede kang magreklamo. Sa tingin ko, kung hindi siya yung immediate boss mo, kung meron ka supervisor, o kaya, of course, sa opisina ninyo, merong HR, sa palagay ko, importantatious na dun ka magsabi. Kasi yung HR ninyo, yung magagawa ng paraan. Kasi I'm sure, yung HR ninyo, yung merong contact sa DOLE. Diba? Ngayon, kung ang boss mo ay yung HR ninyo, o yung boss nyo ay HR din, di syempre huwag ka magsusumbong sa kanya, di ba? Kasi malalaman niya yung mga moves mo. But definitely, kabisyo, gagawa ka talaga ng ways. Alam ko ngayon dahil online na ang mga bagay-bagay, pwede ka rin mag-inquire online tungkol sa mga bagay na yan, di ba? And never ever dapat na i-allow mo na may tao na aabuso sa'yo ng ganyan. You don't deserve it. Hindi deserve yan ng kahit sinong babae. Ano pa man ang eksena mo sa buhay. Lagi mong tatandaan, may mga tao talaga mapang-abuso Pero hindi natin dapat hayaan na aabusuhin nila tayo. No way, diba? No way, kabisyo. Tandaan mo, nandito na tayo sa mundo kung saan ang pangit gumaganda, ang maliit lumalaki, ang malaki pwedeng patapyas. Madami ng possibility sa world na ito. So, ibig sabihin, wala na tayo sa mundong dapat tatahimik ka na lang. Lalong-lalo na kapag kaganyan na merong mga pag-aabusong ganap. Diba? Ngayon, alam ko ang nervyos mo ay kapag ka nagreklamo ka, baka mawalan ka ng trabaho. Kapag mo, baka lalo kang mastusin. So, you weigh the consequences. Sa tingin ko, kabisyo, nagigets ko Ito na naman yung partner yung sinasabi natin ng uncertainty Diba? Kaya nagpapanik ka ngayon kasi it's uncertain Hindi mo comment ko yes para makakarating. O, diba? May uncertain ka ngayon kasi syempre, ECQ, pandemic, parang titiisin mo ba or whatever, di ba? Gets ko yun na ninenervous ka mawalan ka ng trabaho. Sa tingin ko, pumasok ka pa din. Sa tingin ko, tapos panghawakan mo lahat ng mga mensahe na meron ka.
Tapos kapag ka, Tama. na-gather mo na lahat ng ebidensya, kapag ka meron ka na ng lahat ng yan, saka mo ngayon gamitin laban sa kanya. Kapag ka handa ka na. Yung mga ganyang klase mga laban, pinaghahandaan yan. Hindi ka pwedeng pumunta, gera yan eh. So, hindi ka dapat pumunta sa isang gera na wala kang weapon. 'Di ba? So, kailangan mo handa ka. maraming ebidensya kung magsusumbong ka, kung sasabihin mo to sa kinaukulan para matulungan ka sa iyong problema, kailangan mo ng sapat na ebidensya para maproteksyonan ang sarili mo. Kaya ako pag may nagme-message sa akin ng mga bastos, talagang sinisave ko. Para mapanood ko ulit bukas. Iba naman yung sayo eh. Iba naman yung sayo sa problema nito. O di kaya naman, pag ikaw yung nag-send ng hindi ka nais-nais sa iba, delete mo agad pagka-send. Delete for everyone agad. Pero tama yung proteksyonan mo yung sarili. Hirap gumalaw pag ganyang may Kumbaga, ang nangyayari, every time na papasok ka sa office ninyo, yung pangamba laging may worries na feeling mo, may threats sa'yo. Di ba? May nakaambang danger sa'yo every time na papasok. Totoo yun. Dangerous yung mga ganyang moves mula sa ibang tao. Paano na lang kunyari, nasa ng CR, o kaya nasa pa ba yung mga posible fire exit, o di kaya naman wala na masyadong tao sa office. Alam mo naman kung paano mag-isip ang mga manyak, di ba? Tapos bigla kang harasin mismo dyan sa loob ng opisina, so wala kang kalaban-laban. Di ba? Kasi nga wala ng tao. Di ba? Ayaw naman natin humantong sa ganong klase ng point. Pero mas maganda na aware ka. Di ba? Alam mo sa sarili mo na, teka, may threat na nakaamba sa akin. Kailangan kong gawa ng paraan ng sarili ko para maproteksyonan yung katawan ko. Di ba? So, kailangan ganun yung mindset. May ilang mga suggestions yung mga tambalanista natin na nababasa ko. Katulad ng yung isa, sabi niya, Tere Banares says, Nicole is right, have everything, yung lahat ng proof documented. Tapos yung isa naman na lumagpas na pero sabi, ipatulfo mo na yan para mabilisan. Tapos sabi naman ng isa, tama, ang nagsabi ng tama ay si James Quaton, yan, ang HR ng HR namin. Hello, James, we miss you. We miss your happy smile. Ayan. Yung si James Quaton partner yung HR natin na parang hindi tumatanda. Yan, parang you don't age. 'Di ba, no? Parang forever baby face. Lagi silang lagi siyang kasama ni Ma'am Ellen sa sa fitness nila. Ganyan. Fitness Kenemerut. Palibasa di tayo sumasali kaya hindi natin alam kung anong tawag. Fitness Kenemerut. Diba? The secret naman talaga yung to staying and feeling young. So tama ba kami, James? Kailangan yung empleyado ay mag-coordinate sa HR. Para si HR, kasi yung HR for sure, ang merong connect sa DOLE. Diba? Ang tanong, James, yan, bilang nandito ka na rin lang naman sa aming Facebook Live, diba? Ang tanong, paano kung yung boss, HR din? Yung nanghaharas na boss ay HR din. Naku, nakakaloka. Alam mo sa totoo lang, hintayin natin yung sagot niya ha. Pero alam mo sa totoo lang, partner, I'm deeply hurt at lukang-luka ko at lurkay na lurkay ako every time I get to hear yung mga ganitong klase mga kwento na meron ng asawa, tapos meron pang kabit, tapos meron pang kinekemerut na merong pang alam mo yun, meron pang hinaharas. Alam mo, nasa-stress ako sa ganun na parang, ano na nangyayari sa mundo? Bakit ganito? Alam mo yun, bakit ganito yung nangyayari sa mundo? 'Di ba? Meron akong alam na nag-astig ng kamanya ka ng demonyo, sinalo niyang lahat. Nung lumabas ang demonyo, sabi niya, eto na, maghahasik ako ng kamanya ka. Nauna ka agad siya. Oo. Talagang nagpalista na unang-una. And dangerous yung ganyang moves kasi may sa demonyo yan eh. Nakakatakot yung ganyang klase ng takbo ng isip. Sipin mo may asawa ka, niloloko yung asawa mo, tapos may kabit ka, tapos tumitingin ka pa sa iba. Diba? Di ba gawain ng yan? Gawain ng mga sa ilalim ng lupa, di ba? Gawain ng mga demonyo yan. So, naisip ko, partner,
kapag ka may ganyan kang kakilala sa buhay mo, yung sinabi mo nga, di ba? Isipin mo, may asawa na, may kabit pa, tapos nanghaharas pa ng ibang tao. Sa tingin mo, dapat ba yung mga taong yan, dapat layuan? Oo, di ba? Dapat din yung mga taong nakaka-nervous kasi yung takbo na pag-iisip niyan eh. Kapag ka ganyan mag-isip ang isang tao, may something dyan, friend. Distansya, amigo ka na dyan, di ba? Dumistansya ka na sa mga ganyan klase mga tao. Oo, and you don't need negative people in your life, 'di ba? And ito yung negative na tao. Pero dun sa kabisyo natin na nag-PM sa atin, nagigets namin yung uncertainty na kapag ka naman, 'di ba, you stand up for your right, baka mawalan ka ng trabaho. Kaya kailangan maghanap ka ng proper na tao na tutulong talaga sa'yo. Kasi ikaw yung agrabyado dito. Tandaan mo, ikaw yung agrabyado dito. 'Di ba? At dahil ikaw yung agrabyado, syempre nasa iyo yung bola. And ang alam ko, partner, ang dole ay kumakampi talaga sa mga empleyado. Yan ang pagkakaalam ko talaga, partner. Ngayon pa lang gawan mo na ng action bago pa siya gumawa ng mas matindi sa iyo. 'Di ba? Actually, yung pagsisend ng mga porn, ng mga bastos na video o mga picture, form of harassment na 'yan eh. 'Di ba? Paano pa kaya pag gumawa siya ng aksyon na sasaktan ka na tapos gagawin niya na yung hindi maganda sa iyo. Huwag natin hintayin sa puntong 'yun. Ngayon pa lang umaksyon ka na again para maproteksyonan ang sarili mo. Nakakatakot yung ganyang klase ng tao. Tama, distansya ka diyan sa manyakol na yan. Sumbong muna kaagad. And please take note, kailangan ng proper evidence para mapaalis yan sa kumpanya ninyo. And tsaka please utang na loob in another night or on light or on another note, kapag ka alam mo naman na yung boss mo o yung taong nagsisend ng mga ganyang mga messages sa'yo, kahit hindi mo boss, kahit sino man, 'di ba? Alam mo namang may asawa, 'di ba? Huwag kang papatol din 'di ba? Ito naman para din sa mga iba na parang katin-katin naman pumatol sa iba, alam mo na nga may asawa, 'di ba? Huwag ganoon. Huwag din ganoon. Tandaan mo, meron kang sisirain na pamilya. Tandaan mo, karma is real, 'di ba? So, lagi mong ito yung magandang hindi man maganda pero parang medyo maganda rin na motivation. Kamatayan, death. Isipin mo kung certain ka, kasi uncertain tayo, certainly there is death. Ibig sabihin, certain tayo na may kamatayan. Pero uncertain tayo kung kailan. Diba? It's bound to happen. No one has ever escaped it. Wala pang nakaligtas sa kamatayan. Diba? So death is certain. But what we are not certain of is yung kung kailan siya mangyayari. So magandang motivation din yung death, partner eh. Kung lagi mong iisipin, what if today na lang will be my last day? What if today na lang yung huling araw ko, mamayang gabi mamamatay na ako? Ito bang mga gagawin ko? Tulad ng pagpatol sa may asawa, pagsabi ng hindi maganda tungkol sa kapwa, yung mga ganyan. Ito bang mga correct, magmamanyak ng office mate, 'di ba? Ito bang mga gagawin ko, yung gusto kong gawin bago ko mamatay. Kung ito na lang yung last day na meron ako, ito ba yung gusto kong gawin, di ba? Natipong kung totoo man na nandiyan si San Pedro na nakabantay sa gates of heaven at tinanong ka, anong huli mong ginawa, di ba? Will you be proud of it or will you be ashamed of it? Ikahihiya mo ba o ikatutuwa mo ba yung sasabihin mo na sa huling araw ko dito sa mundo, 'di ba, minanya ko yung office mate ko, sa huling araw ko dito sa mundo nang chismis ako ng kapwa, sa huling araw ko dito sa mundo nang bash ako. So wala lang, parang 'di ba, in a way magandang motivation din yung death na parang if you think that you will die later, o kaya hindi, wag na mamayang gabi. Kung mamaya in 3 2 1, 'di ba? kung matategi ka na in 3 2 1, 'di ba? Diba? Kung matategi ka na, ito bang ginagawa mo sa ngayon? Ito ba yung gusto mo na huli mong gawin? Hindi din isipin. Kahit hindi na lang sa heaven kasi wala namang assurance na pupunta ka sa heaven kung ganyan talaga yung mga pinagagagawa mo nitong mga nakaraang araw. Diba? Salamay na lang. Salamay na lang muna. Kasi sure na yun. May
magandang motivation talaga dyan eh. Isipin mo habang nasa lamay, kayo mga taong kumaten ng lamay mo, lahat sila nagchichismisan. Di ba lahat tayo pag kumaten ng lamay, tinatanong natin, anong cause ng kanyang death? Ay ano kasi, nabugbog yan eh. Ay ano kasi, inatake sa puso kasi nasa motel. Kasama daw yung kabit. May kasama daw na iba, hindi asawa. Di ba isipin mo ganyan? Ganyan ang usapan ng mga uma-attend sa lamay. So, markado yung lamay mo na parang ang sama-sama ng impression ng ginawa mo habang ikaw ay nabubuhay. Pagka ganyan, feeling ko hindi pagdadasal ng mga tao nga attend sa lamay. Di ba pag isang tao namatay nang alam nila na mabait, habang nasa lamay, talaga yung mga tao naiiyak ka. Hindi nagchichismisan eh. Umiiyak ka. Tapos habang umiiyak ka, nagdadasal lang mabuti. Mayat mayang may padasal. Mayat mayang may patawag ng pari na sasabihin, iligtas niyo po ang katawan. Ganyan-ganyan. Sumalangit na po ang kanyang katawan. Yun eh kung mabait ka. Eh paano kung nalaman ng mga tao na manyak ka? Tapos di ba? Nanilira ka ng pamilya kung sino-sino yung mga kabit mo, hindi ka nila ipagdadasal. Sasabihin nila, karma talaga niya yan. Hayaan mo, mabuti na lang, namatay na yan. Kailangan, di ba? Laman yan. Correct, di ba? Kailangan mo pa man din, di ba? Sabi daw, partner, kailangan mo pa man din ang dasal ng mga tao, di ba? Kasi yung dasal ng mga tao, kaya nga, di ba, lagi natin pinagdadasal ang mga kaluluwa. Kasi yung mga dasal nga, ito yung mga magpupush sa atin, di ba? Papunta sa langit. Kung wala magdadasal para sa'yo, kasi nga manyakul ka, ang sama ng ugali mo, patay tayo dyan. Di ba? So, negative man, makarating ka sa gates of heaven, tapos yun yung kikwento mo kay San Pedro, na yun nga po kasi minanya ko po yung office mate ko. Yun pa lang, wala na, nakapadlock ka, 10 padlock to sa gate. Tapos tatadyakan ka ng mga manok ni San Pedro kasi nananadyak yung manok niya doon. At pag tinadyakan ka, kakalimutin yung face mo. Tapos hindi ka na makikilala. Ito ako mukha natin sa monitor, gumagin tapos sipahin ka dyan, Pedro. Iba padlock yung gate ng heaven, tapos yung padlock, yan pa sa'yo. Kaya etong ang advice ko sa mga manyaki, sa mga may ugali, sa mga walang ginagawang mabuti, walang sinasabing mabuti, labas kayo. Yan ang advice ko sa inyo. Labas kayo ngayon. Ngayong oras na ito hanggang mga 2 p.m. Yan. Yung katirika ng araw, yung pagkainit-init, di ba? Kasi, kapag lumabas kayo, ngayong araw na ito, kaya sa mga susunod na araw, sa katirika ng init, practice na yan, kabisyo. Para may practice ka na sa imperno. Di ba? Practice mo na yan. Ganun yun. Hindi ako lumalabas masyado ng bahay eh. Oo. Dahil sa sobrang init na panahon, baka biglang lumabas yung buntot ko at saka yung sungay ko. Di ba? Kaya nga, di ba? Sasambulat. Hindi. Pag lumabas ka ng bahay, baka bigla ka magbuga ng apoy. Nakakatakot. Hindi, ang sa akin nga, partner, lumabas na kayo. Kasi kung alam mo naman kapag kami ugali kaya, alam mo naman kapag kami may hindi ka ginagawang mabuti. So, labas ka na. Diba? Labas ka na para ma-practice ka na nga sa imperno kasi doon ka din naman pupunta. Diba? Para at least praktisado ka na sa init. Diba? Alam mo, totoo yan. Basta, again, babalik kami dun sa kabisya natin. Panghawakan lahat ng mga ebidensya na meron ka. Make sure na yung taong kakapitan mo o pagsasabihan mo, meron siyang say sa dole or meron siyang contact. And then yung mga office mates mo, dapat alam din nila what is happening para sila din mismo will find ways para to protect you. Ibig sabihin, they will not allow na to leave you alone in the office. Alam nila na kapag ka nandyan yung manyakol na boss, kailangan nandun din sila sa paligid. Mas nagmamasid sila, di ba, yung mga ganyan. Tapos, itago mo lahat ng klase ng ebidensya. And on the other hand, generally, hindi na tungkol dito sa kabisyo natin na nag-PM tungkol sa boss niyang manyakis, is generally, kabisyo, you distance yourself from negative people. You don't deserve negative people in your life. Kung meron kang kamag-anak na walang ibang ginawa, kundi insultuhin lahat ng mga ginagawa mo,
kung meron kang kaibigan kuno sa Facebook na puro negative, yung mga posts na pinopost niya, 'di ba? Kung meron kang basta yung mga negative na na nasa buhay mo, dumistansya ka sa mga taong ito. Kasi hindi mo kailangan ang mga taong ito. Ito yung bagay na pwede mong gawin, yung dumistansya. Kasi kung negatibo sila, wala na tayong magagawa. Kalayaan nila maging negative partner eh. Kumbaga, kalayaan nila kung gusto nila masama yung ugali nila, wala na tayong magagawa dyan, di ba? Pero ang pwede mong magawa is dumistansya sa kanila, di ba? Alam mo, partner, yun yung natutunan ko sa buhay ko eh, na parang hindi ko kailangan ng mga opinion ng mga negatibong mga tao sa buhay ko. Hindi ko kailangan ng mga taong nakaka-stress, 'di ba? Ang kagandahan partner sa social media, there is always the unfollow button, there is always the unfriend button, 'di ba? There is always the block option, 'di ba? So, pwede mong gawin 'yan and then ma-realize mo na ang sarap palang mabuhay ng walang mga taong negatibo kung naririnig at nakikita. Ganun. Yes. Ako din yung mantra ko yun eh. Ever since, actually not ever since, medyo matagal-tagal ng panahon na yun ang mantra ko sa bahay na as much as possible, minimize ko yung exposure ko. Minimize? Minimize ko. Oh, totoo yun. As much as possible, minimize ko yung exposure ko o exposure ng sarili ko dun sa mga bagay na hindi ko naman kaya kontrolin or mahirap kontrolin. Di ba, kung surrounded ka by negative people, di ba, hanggat maaari, tama yung sinabi mo, partner, hindi mo sila makakontrol. Hindi mo sila pwedeng sabihan na, huy, magpakabait naman kayo. Di ba? Kasi mahihirapan ka beyond your control. So, ang gagawin mo na lang, ikaw na yung aalis sa kanila. Diba? Ikaw na yung mag-adjust. Yan, oo. Ganun din sa sitwasyon. Diba? Minsan ano yung mga posibleng negative situation. Kung surrounded ka ng mga chismosa. Ako, hanggat maaari, nilalayo ko yung sa mga sarili ko sa ganyan. Kasi hindi mo sila masasabihan na, huwag naman kayong mang-chismis. Kasi nasa blood na nila yon. Part na ng system nila ang mang-chismis. So, ang gagawin mo na lang, ikaw na yung lalayo sa mga chismosa. Diba? Ganun yung gawin mo. May mga bagay na mahirap control. Adjust. Ang mantra dyan, be the bigger person. Dahil ikaw naman yung mas ako ever since ako ganun eh. Ikaw naman yung mas nakakaintindi, ikaw naman yung mas nakakaangat yung yung pag-iisip, 'di ba? Lagi mo iisipin yun eh, 'di ba? Be on the higher plane. Ikaw na yung mag-adjust. 'Di ba? Kasi hindi mo na sila mapipigilan kapag ganyan na sila eh, 'di ba? So ikaw na lang din yung mag-a-adjust, 'di ba? So punto namin ni Chris Chuper, talaga namang distance yourself from negative people. If these people are doing more harm than good, then you don't deserve these people in your life. Stay away from them. May mga ako partner, may mga halimbawa kapag meron akong mga nababasa na mga post na mga hindi ko trip, yung mga, kasi partner ngayon, ang dami ng opinionated sa world, no? Parang mga instant lawmakers, nabasa ko yung rant mo kahapon eh. Sinong kaaway mo kahapon? Ay, gusto mo ba ikwento ko sa'yo? Sabi ko si partner, nag-rant na naman. Uy, hindi ako nag-rant lagi. Sabi ko nga doon, I rarely rant on FB because it's so unbecoming and it's so jologs. But I just had to. Diba? Hindi naman ako Abangan natin sa mga kakilala natin dyan sa looban. Nandiyan pa ba? Yung mga tropa mo sa looban, nandiyan pa ba? Kasi kung nandiyan pa, pabang ko na. Tambay-tambay lang yung mga yun doon. Hindi kasi partner, 'di ba? Ano tawag dito? 'Di ba syempre partner yung mga pinopost ko mga kalokohan, 'di ba?
Siyempre, ano yan eh, it's part of being our on-air character. Tama? Diba? So, kapag ka, diba, I'm sure, partner, kung hindi ko nga maintindihan kung bakit wala kang Adrian Policena account eh. Kung bakit yung personal account Yun mo yun. Chris Chuper, yung official Chris Chuper din. Adrian Policena. Pwede yun. Ano? Ano, partner? Chris Chuper. Hindi ako gumawa nung account na yun from the very beginning. Yung alin? Yung Chris Chuper? Yung personal? Oh, yung personal. Oo. Kaya nakalagay Gumawa ka ng personal. Chris Chuper, open and close pa rin this is Adrian Policena. Hindi kaya, Chris Chuper lang, walang open-close Adrian Policena. Ano ba yung friend? Ano ba yung account na friend mo ko? Ay, pabalik ka rin ko na lang. Baka magkaiba. Gawin ko na lang Adrian Policena, open and close parenthesis. Hindi nga. Hindi ikaw yung gumawa ng Chris Chuper na yung personal account mo? Pareho. Yung page, hindi rin ako gumawa nun. Pero, sinabi ko din. Pag nawala ka sa... Hindi, paano pag nawala ka sa pag nawala yung phone mo, tapos kailangan mo mag-login sa ibang device, paano yun? Hindi, nasa akin yung password, alam ko na. I mean, that time kasi, di ba, nung ginagawa yung mga ganyan, sabi niya, ay, gagawa kita ng ng Facebook. Kasi sige. Kasi binigay yung password. Tapos, sino naman magsasabi, magbuboom pala yung Facebook. Ah, okay. Bakit hindi mo palitan yung Chris Chuper na personal account sa Adrian Policena? Ah? Paano ba magpalit? Edit May edit ba? Yabang eh. Open mo, Christopher Adrian Policena. Open and close pa rin. Ano yan? Walang ganyan. Ang corny, partner. May ganyan pa open close parenthesis. Boy, pindot, tulungan mo nga ito si Chuper. Parang tanga yung account niya. May heart pa nga yan eh. Tsaka nakalagay pa dyan sa una. May caption pa dyan. Adrian Policena. Smile before you Tapos, open. Totoo! Diyos ko, Lord! Very high school. Oh my God! Kulang na lang, partner. Nakasulat dyan, works at Krusty Krab. Diyos ko, Lord! Boy P, pakitulungan si partner later, ha? Para na-distinguish din, partner, kung ano yung personal account mo sa fan page. Kayaan mo sila maguluhan. Hindi kasi nagmo-monitor ako ng post. So anyways, ito na nga kwento ko. So syempre, 'di ba, pinag-uusapan kasi natin yung personal account versus the page, 'di ba, partner? So yung page, yung DJ Nicole Ayala, yung Chris Chuper, 'di ba? Syempre, ano yan eh. Hindi naman, not necessarily na si Nicole Ayala at si Chris Chuper ay si Emmy Gaite Tiñana at si Adrian Policena in real life. Halimbawa, partner, yung pinost mo na, feeling ko, partner, kung hindi ikaw si Chris Chuper, hindi mo ipopost sa personal account mo yung picture mo na nasa falls ka. O pwede mo i-post yung picture na nasa falls ka, pero hindi ganun yung caption mo. Gets mo? Yung caption mo din nakakatawa eh. Kasi, okay ba yung caption mo doon, at saka sa FB page. diba? Yung mga ganon. So, magkaiba kasi magkaibang tao naman yon, 'di ba? Although minsan, syempre, nag-share tayo ng mga content natin from our pages. Ganon. So, kapag ka, nag-share ka, 'di ba? Makikita nila yung persona mo as a DJ, yung mga ganon. So, meron kasi kung nabalitaan na nayayamot daw siya sa mga posts ko. Kasi puro lang daw kalokohan. Ano yung Ayala to? Buti pa daw. Siguro hindi ko alam kung saan. Kasi yung Emmy partner kasi, sinishare ko din yung mga nasa Nicole. Pareho lang yung post. So, pareho lang. Almost always. Kasi nakakatamad naman mag-isip ng bago.
Wala, alam ko marami tayong time, pero nakakatamad naman mag-isip lagi ng bago, di ba? So itong mga taong ito ay sinasabi na na buti pa sila, meron silang mga nagagawang mga kabutihan na yung ECQ. Samantalang ako daw, puro kalokohan lang daw yung videos. Di syempre, partner, yung dugo mula sa paa ko, umakyat sa mukha ko, partner. Naging nag-violet ka bigla. Ay, nako. Kasi 'di ba totoo naman, partner, 'di ba? Your wall, your post, 'di ba? Kung di mo trip yung post ko, ako kasi, partner, lahat ng mga nasa FB ko, na hindi ko trip yung mga post, yung mga opinionated, partner, ha? Yung mga opinionated, yung mga laging galit sa mundo, yung mga galit sa asawa nila pero sila pa rin ang asawa nila, yung mga ambabata pa lang nakikipaghalikan sa jowa, yan, mga ganyan, in-unfriend ko na sila kasi kesa mairita ako, kesa mainis ako, kesa magalit ako araw-araw kapag nakikita ko yung mga post nila, di unfriend ko na lang, di ba? Nakatulong pa to sa akin. Hindi ko naman, yun yung sinasabi natin that you distance yourself. So kung hindi mo trip yung post ng isang tao, hindi ko maintindihan sa bashers, partner Hindi mo nga trip yung taong yan. Nayayamot ka nga sa taong yan Galit na galit ka nga sa lahat ng mga ginagawa niyan o galit na galit ka nga sa lahat ng mga nangyayari sa buhay niya. Bakit follow ka ng follow? Parang tanga to. Diba? Nayayamot ka nga tapos follow ka pa ng follow. Tanga ka din Diba? Nabili din ako sa mga bashers na ganyan. Nag-enjoy sila na nagagalit sila. Nag-enjoy sila na trigger yung emotions nila, no? Na parang pag nakita mo kasi paano sila nagkipag-away, paano sila nakikipagsagutan, yung effort mo na mag-compose ka ng message. No? Nakakabilib sila na parang araw-araw ganyan yung ginagawa. In fairness. Kaya nga in fairness Kaya tuloy, baka gusto ko na lang ding maniwala na merong pera sa pagiging troll. Meron ba? Kasi para i-subject mo yung sarili mo, o ilagay mo yung sarili mo sa sitwasyon kung saan laging triggered yung emotions mo negatively, ha? Mabuti kung positive yung taga-gawa ng mga positive na mga messages. That I understand. But kung 'di ba, kung everyday your emotions are triggered para mag-trigger ng negative na emotions, 'di ba? Baka may bayad kaya mo ginagawa yan kasi kung walang bayad tapos ginagawa mo yan, totoo, nilalagay mo yung sarili mo sa sitwasyon na negatibo. Bakit? Para saan? Hello. Tanong ko lang, 'di ba? Nakakaloka. Satisfied ba kayo sa ginagawa niyong ganyan, no? Siya patay mo ng computer mo, pagkapatay mo ng cellphone mo, pupunta ka sa sala ninyo, tapos galit ka pa rin. Tapos madadamay diba, na yung madadamay na yung mga kasamang kapatid mo, magulang mo. Kasi nga nagalit ka sa yung pag-away Tapos magiging everyday routine mo na yan. Part na ng everyday routine. Diba? Isipin mo yon. Hindi mo ba naisip na sa bandang huli, ikaw yung lugi? Tapos hanggang sa pagtulog, talaga mo yan Diba? Na parang, ba't ako ikot sa bed ko? Bakit hindi ako makatulog? Kasi nga, araw-araw, puro negativity yung ginagawa mo. Inilulubog mo yung sarili mo sa pag-away, inilulubog mo yung sarili mo sa debateng minsan wala namang saysay. Hindi ko alam kung ano yung gusto mong patunayan. Hindi ko alam kung ano yung gusto mong patunayan araw-araw. Bakit yan yung ginagawa ninyo? Yes, referring to the bashers. Correct, 'di ba, partner? So yun yung iniisip ko Parang it's always easy to just unfollow. Hindi mo trip, unfollow. Kung di mo talaga trip, unfriend mo na. Kasi sa FB ka, Bisyo, may FB friend ka. Kung di mo to alam, pero I'm sure alam mo to. Kung ayaw mo siyang i-unfriend, kasi ayaw mo ng issue, di ba? I-unfollow mo na lang siya. Kasi kapag in-unfollow mo siya, mamumute yung mga posts niya Hindi siya mag-appear sa wall mo. Di ba? So, in that way, makakatulong ito sa sarili mo kasi hindi ka na hindi ka na maiirita araw-araw. 'Di ba? Kasi totoo naman negative posts of other people can irritate you. And even funny posts of other people can irritate you. In the case of yung entertaining na mga posts naiirita, 'di ba? Kasi kaya nga ang sinabi ko dun sa post ko, meron tayong kanya-kanyang ways to deal with anxiety.
meron tayong kanya-kanyang ways to deal with stress. Kung yung ibang tao, ang trip nila maghanap ng mga bagay-bagay o 'di ba? O kaya mag-bake or whatever, 'di ba? Trip nila 'yun. That's their way. Kung yung ibang tao na there's no means for them to go outside, 'di ba? At ang pwede nilang gawin ay mag-TikTok na lang, that's their way of dealing with stress. At kung hindi mo trip yung way niya of dealing with stress, and just unfollow. Block. 'Di ba? Ang dali-dali ng options na 'yan. Meron ako mga ina-unfollow, walang ibang ginawa kundi mga hubadera. Diyos ko, Lord, ano ba yan? Dati naman, hindi ka naman naghuhubad ng hubad. Diba? Wala na akong magagawa Lumaki na siyang malandi. Diba? Lumaki na siyang ganyan. Dahil wala na akong magagawa, unfollow ko na lang. Diba? Block ko na lang. Kasi nga, hindi mo kailangan ng negatibong tao sa buhay mo. Tama, naniniwala ako dyan. Kaya kunyari pag di ba minsan pag nanonood ka ng balita, ano nangyayari sa phone? Tsaka may tugtog. Di ba pag nanonood ka ng... Sa'yo ba yun? O, pumasok yung Oo. Ang dami naka-open na tab. Okay. Di ba minsan pag nanonood ka ng balita, tapos lalong-lalo naman may kinalaman sa politics, makita mo yung away ng mga tao. Pag gano'n, kanyari, nagbasa ako ng first 5 messages. Tapos ako tinahawa. Minsan kahit nagbabasa ka lang, kahit hindi ikaw yung gumagawa, di ba? Kahit ikaw lang yung nagbabasa ng mga comments sa mga tao. Natitrigger na din yung emotion mo. Pagka gano'n, hindi ko na tinutuloy yung pagbabasa. Kasi alam ko sa bandang ko, kahit pag pinagpatuloy ko yung pagbabasa, ako yung matatalo dun. Ako yung emotion ko yung talo dun. Parang pagod na pagod ka, nagbasa ka lang naman. Kasi nga, puro negative. Puro negative yung nabasa mo. Gusto ko yung sinabi mo kanina, partner. Oo, gusto ko yung sinabi mo kanina, partner Tama. Yes. Yung sabi mo kanina na parang natitrigger ka, tapos nagbabasa ka lang, tapos pagkatapos close mo ng app, babalik ka sa upuan mo, tapos ang sakit ng, yung dibdib mo, your heart is racing, your heart is still racing, and then mababalingan mo na ng galit mo yung anak mo, mababalingan mo na ng galit yung nanay mo, mababalingan mo na ng galit yung ulam nyo, 'di ba? So, 'di ba? Kaya nga kami partner, bihira din kami manood ng mga balita, tsaka magbasa ng mga comments. Kasi nakaka-lurk Meron nga akong Viber group na na kinabibilangan, ang daming reklamo. Stress ako pag nagbabasa. Parang, totoo ba perfect kayong lahat? Ano ba? Perfecto kayong lahat. O dahil dyan, gusto ko nang i-mute. And you have that option, di ba? Yung mag-mute. Na-mute ka na ba, partner? Does this mean that we have to go? Naghang ka na. Naghang na si magbasa lang ako si Cherry Andres Libaw says, Deadma is the key. Diba? Yeah, tama. Hi kay Dennis Guevara. Hello. Partner, mukhang bumibitaw na talaga. Bumibitaw na talaga yung internet. Mapapunta ka na sa Agnas, partner. Literal, na-Agnas na. Nalulusaw na yung dahil sa pawis. Nalulusaw na yung tsura ko. Hindi ko na sa pawis. Oo. O, kaya exit na tayo tapos pa-change na natin yung personal account mo to Adrian. Tsaka yung smile is... Maninibago sila, wag mo nang pansinin yun. Ano yung smile is the best Kenemerut? Yung quote na lang. Yung quote na lang kung ayaw mo. Yung quote na lang, partner. Smile is the best? Ano yung quote mo? Parang tangan quote mo Note yung smile before you open. Hindi ko kaya! XO. Nakakainis. Anyways, hi kay Joey Zamuco and kay Chic Galvan. Ayan. Thank you po sa pagtutok. Ayan. Siguro sana naman ang wish natin sa darating na Friday, hindi bumitaw ang ating internet connection. Huwag ka mapunta, partner, sa eksenang paagnas na ang iyong balat dahil naghahang ka na naman. I-pray natin para mas marami tayong live viewers. Nakakahilo din kasi, partner, pag naghahang tayo kaya naiintindihan ko yung iba kung bakit hindi sila kumakapit. Partner,
Ano, Gora na. So Friday ulit mga kabisyo, ingat po kayo dyan. Ingat ka dyan, partner. Huwag ka Ingat ka. lalabas ng bahay. Huwag ka lalabas ng Oo bahay. naman, baka matunaw ako. Huwag magugulat yung mga kausap mo kasi lalabas dyan na po eh. Oh, bye! Ingat, partner! Bye, everyone! Yeah, thank you, boy. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.